check lang ulit natin ng temperature ni Raiden. Medyo bumaba ng ilang point. Pero nasa 38 pa rin. Bukas, pa-check up natin siya. Diyan sa may barangay. Feeling ko kasi parang UTI. Kasi pag umiihi siya, sinasabi niya parang, sinasabi niya na masakit. Isip ko, yun yung natutulog kasi siya. Hindi siya umiihi. Pag tinatanggal ko yung diaper, walang bahid nung umiihi. Tapos tsaka lang siya iihi pag pagkagising niya. Masyado siyang pipigil. Pero papacheck natin sa doktor kung ano ba yung cause nung lagnat niya. Lalagyan ko sana siya ng cool fever pero ayaw niya. Kaya huwag na natin ipilit. Iiyak lang din to yung pag nilagay ko kasi di pa malamig yan. Tinitrain naman na namin si Raiden na wala na siyang diaper pag matutulog sa gabi. Kasi yun nga yung napapansin namin na hindi siya umiihi sa buong magdamag. Nagagawa naman na niyang gumising pag naiihi siya. Nakakaihi naman siya. Pero siguro late na, baka mamaya meron na talaga siyang UTI dahil sa pagpipigil niya ng ihi. And also may mahilig kasi siya sa french fries. So baka isa din yun sa cause. Kaya titigilan na muna namin yung pagkain ng mga french fries or junk foods. Bukas na lang ulit and i-update ko kayo kung ano yung magiging check-up sa kanyang doktor and ang arte ng doktor. So ayun lang mga mommies. Good night! Kailangan umihi ni Raiden para mapasa yung ihi. Kinuha din siya ng dugo kasi ayun, sobrang ano ngayon ng dengue, di ba? Sa hindi dengue. Hindi na din na. Sino nag-away sa'yo? Away kita. Doktor, in-note si Ellen. Hindi na. Kailangan kasi yan, nak, para malaman kung ano yung dahilan ng lagnat mo eh. Oo, gano'n umiyak. I-notch ka ng doktor. Papa! Bait naman yung doktor dun eh. Gano'n umiyak. So, bakas, nakuha tayo ng ihi ni Raiden. Gabi ang tagal. So, kaming nag-iyakan. Ngayon, pupunta na ako sa hospital, sa Barangay Health Center para ibigay yung kanyang ihi. Okay mga mami, so nakabalik na ako dito sa bahay and babalik kami sa health center mga 2 p.m. 2 to 3 p.m. para saktong lumabas yung sa resulta ng dugo at ihi. So, ayun lang mga mami and update ko kayo kung ano yung magiging result. Hi mga mami, so nakabalik na pala ako sa bahay. Nakuha ko na yung resulta nung urine and blood test ni Raiden. So as per the doctor dun sa center,
eh, meron siyang UTI. And parang meron bacteria siya. Ito lang parang sa blood niya. Pero parang hindi naman lumagpas. Parang hindi mataas masyado. So magagamot siya for hanggang 3 days para sa UTI niya. And titignan namin, observe namin kung bababa yung lagnat niya sa 3 days na yon. And kung hindi pa rin bumaba yung lagnat niya sa 38 to 39, ipapatest siya or re-asset yung check up sa kanya, kasi baka ipatest siya for dengue naman. Alam niyo naman, uso yung dengue. So, kanina sa health center, sobrang daming bata na may lagnat, na pansin ko din doon, parang yung iba parang pabalik-balik na yung lagnat. So, uso ngayon yung dengue. Kaya yun yung dapat iwasan natin, mga mommies. Ingatan natin yung mga baby natin. I'm praying na umukay si Raiden after 3 days. At hindi pa rin niya pinatatanggal yung bulak dun sa pinagtusukan para sa dugo. So, ayun lang mga mommies. Merong free na gamot sa health center, di ba? So, malaking tulong yun para sa amin at syempre sa mga kababayan natin dito sa Longos na merong libreng gamot. Ayun, bumili na si Papa Rado ng nakainin. Kasi gusto ko muna makakain muna siya bago siya uminom ng gamot. So, ayun ang mga mamis ang aming video for today. And comment down below kung ano yung mga ginawa nyo nung nagkaroon ng UTI yung mga anak nyo. And ano yung practice nyo para maiwasan yung UTI. So, ayun lang mga mamis. Have a nice day. Bye!